kakagaling lang po namin sa doktor kasi para-check up po si tatay at ipinabasa po namin yung ultrasound niya at may bago na naman po siyang gamot. So kararating lang po namin. Ngayon po ay magsa-silent live po ako para po sa aking watch hour. Sana supportan niyo ulit po ako at paki-like and share po. Maraming salamat po. Ngayon po ay i-mute ko kasi minsan po may mga sound po dito sa paligid namin.
Ayan, hanggang dito na lang po ang aking silent live for my watch hour. Thank you so much for the support. Thank you so much. May God bless us all. Bye-bye!